Yo! Once again mga Kachols, dito na naman po kami, Kachols TV, and welcome to our YouTube channel. So, andito ngayon kami sa Minalabak. Minalabak, Camarines Sur. Pang part 25 na namin po itong Kali Survey. Ang tagal ho naming nahinto. Sensya na ho sa mga nanonood sa amin. Yun, shoutout ba tayo? Ay, opo. Ito po pala, pa-shoutout po kay Kuya Marlon Guases, tsaka po kay Orlando Judy. Sa ano po to? Sila po ang ating masisipag na security guard ng Philippine National Bank sa Naga Branch, Magsaysay. Kakagaling lang namin kanina, binigay sa amin to. Yun, saka shoutout nga pala sa kumpare ko na si Jeje. Alam ko, hinihintay mo to pare, si Jermil Perez, asawa ni May. Yan, mga anak mo, inaanak ko, shoutout sa inyo. At yun, hindi na namin matatagalin. Kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe, at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa naming video. Yun, pasensya na mga Kachols at natagalan na. Ito, babalik na naman kami. At crucial na nga to, crucial day na to mga Kachols kasi malapit na ang eleksyon. Ilang araw na lang, eleksyon na. So malalaman na talaga, magkakaalaman na. So balik kami ng Camarines Sur, tapos tingnan natin kung may nagbago ba. May nagbago. Yun. Marami nang nangangampanya. So ngayon mga Kachols, okay, welcome to Minalabak. Yep. So guys, nandito tayo ngayon sa Talipapa, sa market ng Minalabak. So simulan natin dito, tapos hanggang doon. Dito tayo mag-start kay ate. Ma'am, survey lang kami ma'am sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Sino ma'am? Hindi masamang Wala po problema. saan. Kasi Lenny po sa inyo. Yung vice nyo ma'am, Hindi ko pa maano kung sino. undecided pa kayo sa vice president. Okay po. Ma'am, eto ma'am sa YouTube po. Diyan nyo po Hindi si ma'am panoorin. kung bakit si ma'am. Hindi. Kasi ganito yun. Guys, remember nung nasa Maynila tayo, kasi NCR na yon. Tinatanong natin kung bakit yun yung napili nilang presidente. Dito kasi diba, usually sa Camarines Sur is Lenny sila. So, lagi naman nilang sinasabi na si Lenny kasi nga taga rito. So, halos lahat naman, yun yung rason nila. So, tatanungin na lang natin kung bakit yun yung presidente nila pag naiba na lang, pag hindi na lang si Ma'am Lenny kasi pare-parehas lang din ang sagot. Tapos balik pa rin tayo dun sa vice president kung bakit yun yung pinili nilang vice president. Okay? Tara, diretso na tayo. Ma'am, salamat! Sir, excuse me. Survey lang kami sa YouTube po. Presidente niyo po. Ako kung magtarama sa mga inalakit man ng ibang presidente dyan, sabi yung Sir, wala ng problema. Opinion niyo po. Ay, siyempre ma'am, di ko lang, ubutuan ko si Lenny. Okay, si Lenny, si Sir. Sir, yung vice. Vice. Ay, may kong bias ma'am, ako makustong bias. Wala pa. Decided po si Sir. Sir, sa YouTube po. Salamat po. Sir, pa-subscribe. Sige, Sir, kayo po. Panoorin niyo po bukas, sir. Si Lenny din si Sir. Sir, yung vice nyo. Kiko. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Gusto ko man para matabangan mo ng mga farmers kung bagang totoo man. Okay, salamat po. Sir, ito pa. So, sa YouTube po. Diyan nyo po panoorin. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, tapos na po ako din ma'am. Sako-sakaw pa. Talaga po? Tapos na. Sige, salamat po. Ano po kaya? So, nandun pala din sila nung nag-vlog kami sa Pasakaw. Sir, excuse me. Sir, survey lang sa YouTube. Presidente niya po ngayon darating na eleksyon. Kung si Seba Pusuan, madam, Sino po na pupusuan nyo? ay taga Bicol, di siyempre si Lenny. Si Lenny, si Sir. Sir, yung vice. Siya na rin, si Vice na rin na hindi. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Ayan ang hindi ko alam. Yun lang yung gusto nyo, pero Hindi, hindi lang. yun lang. Okay, salamat. Sir, sa YouTube po. Sir, ikaw, butante ka na? Butante na rin yan. Butante ka na. Ikaw, Sir, presidente nyo. Lenny man. Lenny din si Sir. Sir, yung vice. Kiko din. Si Kiko din. Sir, bakit si Kiko? Gusto nyo? Ayan Okay, po. salamat po. Sir, sa YouTube Partner yan. Opo. Sir, subscribe po kayo ha. Diyan nyo po panoorin. Salamat.
Ma'am, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, Lenny po kami. Lenny si Mother. Ma'am, yung vice niyo po. Ay, si Kiko. Si Kiko. Straight yan. Okay. Ma'am, sandali lang po. Bakit po si Yes. Kiko? Oh, yeah, gusto ko lang. Gusto niyo po. Ma'am, ito sa YouTube po. Diyan niyo po Panoorin panoorin. niyo ma'am bukas ma'am. Thank you po. Ito naman si Mother. Ma'am, kayo. Ay, ano ako? Sino? Ay, ako Lenny kaya ako. Wala pong problema. Si Lenny si Mother. Ma'am, yung vice. Si Kiko. Si Kiko din si Mother. Ma'am, bakit si Kiko? Iyo ang vice ni Lenny. Yung para tandem na po sila. Okay, salamat po, ma'am. Ma'am, dyan sa YouTube. Dyan niyo po Panoorin niyo ma'am, panoorin. bukas. Thank you po mama. Ma'am, Kao. Okay na po. Wag na, wag na. Lenny yan. Wag na. Alam ko na ang bubutuhan ko kung sino. Wag na. Okay, ayaw ni ma'am. Nakakahiya naman sa ano. Wala pong problema. Ito, ma'am. Dyan niyo po panoorin. Salamat po. Ma'am, salamat. Dito naman tayo. Ma'am, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny po kami. Lenny si Mother. Ma'am, yung vice. Kiko. Si Kiko, si ma'am. Ma'am, bakit po si Kiko? Kasi, yan ang maasahan namin. Maasahan. Siya lalo na sa mga mahirap, Mga farmers. sa mga farmers, sa fishermen. Okay po. Ma'am, kayo naman po. Presidente niyo po ngayon darating. Si Lenny si ma'am. So, yung vice niyo po, si Kiko din. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, salamat po. Ito po, sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Bukas po ma'am, panoorin niyo po ma'am bukas. Salamat po. Ma'am, ikaw naman. Opinion niyo po. Si Lenny din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo. Kiko, ma'am. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, bakit po si Kiko? Kasi ma'am, farmers. Talagang food ang ano niya, needs talaga ng mga Tao. Okay po. Salamat ma'am sa YouTube po. Dito po, dito naman tayo. Wala, tao dito. Ito kay ma'am. Ma'am, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Hindi po paliwanag. Hindi niya pala. Gusto lang ni mother. Ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube, dyan niyo po pala. Ma'am, butante ka na? Opo. Sino sa inyo, ma'am? Presidente niyo? Si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice. Si Kiko din si ma'am. Ma'am, bakit po si Kiko? Wala po. Nagustuhan niyo din. Okay, salamat po. Ma'am, sa YouTube. Diyan po kayo, ma'am. Subscribe kayo. Ma'am, kayo naman. Presidente niyo po. Si Lenny din si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Si Kiko din si ma'am. Bakit ma'am si Kiko? Tandem ni Lenny. Okay ma'am, salamat sa YouTube po. Sir, ikaw. Wait lang, ito tayo. Sir, ikaw. Si BBM si Sir. Sir, yung vice niyo po. Si Sarah. Nagkaaway kami nga asawa. Magkaaway sila. Sir, bakit po si BBM para sa inyo? Wala, yun na, sa akin. Yun ang opinion ni Sir. Oo. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Salamat po. Sir, ikaw. Yun yung mangyari mo? Sir. Sir, yung vice. Kiko. Sir, bakit si Kiko? Gusto ni Sir. Magaling niya. Magaling umiyak. Salamat po. Tara, dito naman tayo. Sir, ikaw. Butante ka na. Presente niyo po. Si Lenny din si Sir. Sir, yung vice. Si Kiko. Bakit Sir si Kiko? Priority yung magsasaka mga taga Manila. Yun yung priority ni Kiko. Salamat. Yan. Ito naman si Mother. Ma'am, kayo naman. Presidente niyo po. Ay, Lenny. Si Lenny si ma'am. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Goodbye, gutom. Goodbye gutom. Kaway-kaway sa pagkabuhay. Okay po. Sir, ikaw. Baka mayo ng gutom. Bongbong Marcos po. BBM ka, sir. Wait lang. Ulitin. Sir, BBM ka? BBM si sir. Sir, yung vice. Sarah. Si Sarah. Sir, bakit po si BBM? Basta yun na yan. Basta yun ang gusto ni sir. Okay po. Sir, ito po. Sir, sa YouTube. Sir, binigyan kayo po kayo nito? Okay. Sir, ito. Diyan nyo po panoorin. Pa-subscribe po. Salamat po. Ito si
Ayaw ni ma'am. Dito tayo kay mother. Ma'am, ikaw. Ito na lang si ate. Ate, ikaw, butante ka na rin? Sino po, presidente nyo ngayong darating na eleksyon? Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice. Ito ma'am, sa baba. Kiko Pangilinan. Si Kiko. Bakit ma'am si Kiko? Gusto nyo lang, tandem ni Lenny. Okay ma'am. Ma'am, sa YouTube, dyan nyo po panoorin. Dito tayo sa usahan. Ma'am naman. Ma'am, ikaw naman. Presidente nyo po ngayong darating na eleksyon. No comment si ma'am. Saan kayo? Lenny ako! Lenny si sir. Sir, yung vice nyo po. Sir, yung vice. Ah, Vice President. aki ko. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Ah, Bakit po si Kiko? si Kiko. Maganda siya, maganda. Sa YouTube po ito. Yan nyo papanoorin. Salamat po. Ma'am, ikaw. Presidente nyo po. Lenny ako. Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice. Ang vice ko. Undecided pa ako sa vice. Undecided pa. Dito tayo kay sir. Sir. Sino Lenny sa sa inyo? kaki. Lenny at Kiko si sir. Sir, bakit si Kiko? Bakit si Kiko? Ay, maganda magano yan, ma'am. Talagang may ano yan, may puso man yan na ano. Sa paliwanag lang, ma'am, maganda na. Okay po. Salamat po. Sir, sa YouTube po, pa-subscribe. Salamat po. Ito naman si ma'am. Ma'am, ikaw naman. Presidente niyo po ngayon dati. Lenny, Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Maganda po talaga ang paliwanag nila na hawak ko sa TV. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube po. Salamat po. Diyan niyo po panoorin, ma'am. Dito naman tayo si mother. Ay, ito na lang si ma'am. Ma'am, butante ka na? Ay, hindi pa. Ma'am, kayo naman. Opinion niyo po. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Secret. Okay. Igagalang namin yan, ma'am. Ito, ma'am. Salamat po. Diyan niyo po panoorin. Secret daw si ma'am. Tara, dito tayo. Busy sila. At bagas, saka ba? Kasi bubong na. Tayo. Sir, survey lang. Sa YouTube, presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Lebredo. Robredo si sir. O, dito po. Robredo daw si sir. Sir, yung vice. Lebredo kami. Sa baba. Pag-iisipan po. Ayun na straight, ayun na straight. Ma'am, ikaw. Robredo din. Ma'am, yung vice. Wala pa, undecided pa. Sir, ito sir, sa YouTube po. Ano rin niya, sir, bukas, sir? Dito niyo po Mag-comment kayo, sir, ha? panoorin. Ma'am, ito ma'am. Salamat po. Thank you. Dito naman tayo si sir. Sir, ikaw naman sir. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Bongbong. Si BBM si sir. Sir, yung vice niyo po. Si Duterte. Sir, bakit po si BBM? Ay, ito maganda yung plataforma niya. Maganda ang plataforma ni BBM. Salamat po. Ma'am, ikaw naman. O, ikot si ma'am. BBM din si ma'am. Ma'am, yung vice. Duterte si ma'am. Ma'am, bakit po si BBM para sa inyo? Ayoko ng dilaw. Ayaw ni ma'am sa dilaw. Wala pong problema. Opinion niyo po. Sir, kayo naman. Oo, ma'am. No comment si sir. No comment muna. Okay po. Salamat. Sir, kayo. Hey. Lenny si sir. Sir, yung vice niyo po. Yung vice. Vice President po. Bye, si... Sa baba po. Si Pangilinan. Kiko Pangilinan. Sir, bakit po si Pangilinan? Ayoko na ng Marcos. Eh sir, ito po. Sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Salamat po. Sir, kayo. No comment si sir. Salamat po. Kita tayo. Tatay, survey lang po sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Lenny. Si Lenny si tatay. Sir, yung vice president nyo po. Kiko. Si Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Katantim ni Lenny. Okay, salamat po. Sir, sa YouTube po, dyan nyo po panoorin. Type niyo po, Ka-Choice TV, sir. Salamat po. Type niyo lang po. Ikaw naman, ma'am, kayo naman. Presidente nyo po ngayong darating na eleksyon. Lenny po. Si Lenny, si Mother. Ma'am, yung vice president nyo po. Silang dalawa, si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Para silang dalawa mo. Tandem sila. Okay, ma'am, salamat po. Ma'am, sa YouTube,
Diyan nyo po panoorin. Subscribe ako naman. Thank you. Ay, tapos na sila. Harap po. Sinanay, sinanay. Nanay, ikaw. Ano ako? Ay, ni nanay. Ako, na-tense tuloy si nanay. Narinig tuloy sa YouTube natin, buray daw, buray. Buray daw, buray. Dito na, Wala mother. naman nila alam yan. Kayo po, presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Nagsasurvey ka mo. Opo. O dito. Okay, isa-isa lang po. Sinanay mo na, Lenny, si mother. Vice nyo po. Si ano? Malapit na. Si Sal Fortuno po. Wala po si Sal Fortuno dito sa amin. Si Pangilinan po, si Duterte, si Ong, si Atienza, at si Soto. Sino ang nagsasurvey kayo? Ma'am, ito po. Sino Sa nagboto YouTube. sa inyo? Diyan nyo po Wala po, sa YouTube po namin to. Panoorin niyo Sa bukas, YouTube ma'am. po, Sa YouTube po, mother. ma'am. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice. Yun na yan. Si Pangilinan. Okay, bakit daw si Pangilinan? Ako po, Lenny. Si Ma'am. Ayaw na magparapiling iba. Okay po. Ma'am, ito sa YouTube. Diyan nyo po panoorin. Thank you. Salamat po. Ma'am, ikaw naman. Oh, dito kay tatay. Hindi, tatay, kumakanta si tatay. sa inyo. O, tatay, time out sa pagkanta. Sino po ang presidente nyo ngayon darating na eleksyon? Oh. Lini Robredo. Si Lenny, si Sir. Sir, yung vice president nyo po. Inday Sara. Si Inday Sara. Sir, bakit po si Inday Sara? Subok na po si ano dahil ako bilang isang Dabawinyo, no. Subok namin ang kaniyang pagiging bilang isang vice mayor, isang mayor, no, nagiging vice at nagiging mayor. So wala po silang mansano, wala po silang dungis sa Davao, no. Maganda po ang Davao. Maganda pa mamalaki. Maganda ang takbo ng Davao, maganda ang disiplina ng mga tao, no? 'Yun ang aking nakikita sa mga Duterte, no. Kaya lang dito lang po nasisira sa panahon natin ngayon. Naintindihan natin. Opo. No, walang perfecto dito, pero ako perfect ako diyan. Tahimik lang po ako diyan, ate, no. Okay, salamat po. Sige, sir. Panoorin niyo po bukas yan. sa Mag-comment kayo, YouTube sir. po. Ha? Sa YouTube yan, sir. Sa YouTube po. Bukas. Diyan sa niyo po YouTube. Oh, sige, Opo. sir. Thank you, sir, ha. Salamat po. Opo. Naman tayo. Dito tayo. Dito tayo kay ma'am. Ma'am, kayo naman. Opinion niyo po. Sino pong presidente niyo ngayon darating na eleksyon? Oh, si Lenny. Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice. Sa baba po. Si Pangilinan. Si Pangilinan, si ma'am. Ma'am, bakit si Kiko? Iyan. Tandem ni Lenny. Oh. O ma'am, sa YouTube po yan. Diyan niyo po panoorin. Sir, kayo. Ay, si mother. Tapos na pala to si mother. Ma'am, salamat po. Ma'am, ikaw naman. Si Lini po, Si Lenny, si ma'am, at si Kiko. Obvious naman si ma'am, di ba? Ma'am, bakit Nakapink po si tayo, Kiko? Siyempre po, dahil totoo siyang magdiramdam. Okay, ma'am. Ma'am, ito po, sa YouTube. Diyan niyo po panoorin. Pa-subscribe ako naman. Okay. Ito po. Ito naman si Sir. Sir. Ano lang. Pat nawawala na tuloy yung. Sir, sa YouTube po, survey. Sino pong presidente niyo ngayon darating na eleksyon? Lenny. Si Lenny, si Sir. Sir, yung vice niyo po? Ay, Pangilinan. Sir, bakit po si Kiko? Basta yun lang, sir. Yun ang gusto niya. O, sir, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Salamat Thank you. po. Sir, kayo naman. Opinion niyo naman. Sino presidente niyo ngayon dating na eleksyon? Si Pacquiao, tamang oras na suntokan. Si Pacquiao. Sir, yung vice. Kababa. Soto, Si Soto, si Sir. Sir, bakit po si Pacquiao? defending champion. Defending champ. Sir, sa YouTube yan. Diyan niyo po panoorin. Mother, kayo naman. Ito naman sila, ma'am. Ma'am, good afternoon. Survey lang kami, ma'am, sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Lenny Robredo ka ma'am. Lenny Robredo. Unahin natin si ma'am. Ma'am, kayo. Si
Si Lenny. Ma'am, yung vice niyo po? Wala pa, undecided pa si ma'am. Ma'am, kayo naman. Lady kami ma'am. Si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice? Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Yan ang vice ni Lady. Anong tandem ni Lenny? O ma'am, kayo naman. Presidente niyo? Si Lenny rin. Niyo po? Si Kiko din. O ma'am, ito po sa Ma'am, sa YouTube. YouTube, comment kayo ma'am ha. Malapit na po, eleksyon. Subscribe kayo ma'am ha. Salamat po. Sir, ano sir? Ito si ma'am. Ma'am, butante ka na? O ma'am, kayo naman, opinion nyo. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Nelly si ma'am. Ma'am, yung vice nyo po. Undecided pa si ma'am sa vice. Ma'am, sa YouTube po. Subscribe kayo ma'am, dyan nyo po panoorin. Salamat po. Ma'am, ikaw naman. Ma'am, ikaw naman. Presidente nyo po. Si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice. Sa baba po. Siyempre. Si Pangilinan. Bakit po Lalayo si pa ba? Pangilinan? Katandim ni Lenny. Ah, ma'am, sa YouTube po. Parang Diyan nyo po dito sa- panoorin. Mother, ikaw. Kiko, saka si Lini. Kiko at si Lenny. Si Kiko. Tsaka si Lenny. Ma'am, bakit po si Kiko? Para lagi magkasundo sa ano man ang mga project pag nagluwas Oo, kasi pag hindi magkasundo ang vice, nga pwedeng kontrahan. Okay, Mahirap ma'am. eh. Salamat po. Sa YouTube, Thank you, ma'am. ma'am ha. Ma'am, ikaw naman. Wait lang ha, guys. Dito tayo. Pinaglalaban si sir. O, sir, kayo, presidente nyo. Wala akong presidente. Sir, papapansin bukas, panoorin niyo bukas. Sino, sir? Ayaw ka ta, baka naka-YouTube ka. YouTube Ito na, ba, sir? naka-YouTube na nga, nagsalita na kayo, narinig na namin dito. Sige, ayaw mo na. Ma'am, ikaw na lang. Kayo, ma'am. Si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice. Kiko, Si permi. Kiko. Bakit po si Kiko, ma'am? Yung kaano niya. Tandem ni Lenny. Ma'am, sa YouTube yan. Diyan nyo po panoorin. Salamat po. Sir, ikaw. Siyempre, Siyempre, sino po? Biko na lang ah. Alam naman. Okay po. Si Lenny. Sir, Vice President nyo po. Ay, si Vice President Lili. Si Pangilinan. Bakit po si Pangilinan, sir? Para eleksyon to, walang kontra. Okay po. Sir, sa Alam ko YouTube na eh. po yan. Sa YouTube po. Panoorin niyo bukas mo, sir. Panoorin niyo po. Yan nyo po panoorin. Maraming party, sir. Sir, ano to eh? BBM to eh. Joke lang. Sir, sa'yo. Lenny. Ay, Lenny pala. Teka lang, sir. Teka lang, sir. Yung vice. Nagsisingil ako. Okay, salamat po. Best daw niya, maniningil pa. Ma'am, kayo naman. Ano po? Ay, Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Kailangan pa bang memory dyan? yes, BBM ako. BBM si ma'am. Ma'am. Aba kong mag-ambog. Oo Oh, nga, ma'am. BBM daw si ma'am. Ma'am, yung vice nyo naman. Ay, vice. Ay, kanya-kanya matapos na yun, ha? Wala pang desisyon. Undecided pa si Undecided. ma'am. Bakit po si Tapos si BBM? BBM. Marami ka ng tanong. Bakit mo nagtatanong? Oh, kasi yung tanong na lang po ni ma'am. Okay ma'am, ginagalang natin yan. Kanya-kanya po Pogi daw, tayong pogi. opinion. Yan, tama po. May kanya-kanya tayong Kanya-kanya opinionan pinaniniwalaan. eh, Salamat talaga. po. Sa YouTube yan Sa ma'am. YouTube yan, ma'am. Ano lang tayo, selfie lang, katuwaan sa YouTube lang yan. Ay naman. ma'am. Opo. Sa BBM. BBM din si mother. Ma'am, yung vice. Yung vice nyo po. Katandem, siyempre daw. Secret pa. Ah, Nalani ako man. Okay ma'am. Hello, katandem, is Ma'am, ito Kiko. sa YouTube po. Salamat po. Hanggang pa ba ako Sir, sa sir. dulo? Sir, ikaw naman. BBM ako, BBM. BBM si sir. Sir, yung vice. Tuwan. Sara, Si Sara si sir. Sir, bakit po si BBM? Para naman sa inyo. para masisyo naman ang Pilipinas. May pagbabago. Okay, Babangon muli. salamat po. Oh, BBM si sir. Oh. BBM, may tag, halata naman. Salamat po. Ma'am, ikaw naman. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Si Lenny po. Si Lenny si ma'am. Ma'am, yung vice niyo po. Si Kiko. Si Kiko. Si Lenny. Si Kiko. Ano diretso? Okay, ma'am. Salamat po. Ma'am, sa YouTube po. Diyan niyo po Ah, si Kiko. panoorin. Bakit si Kiko, ma'am? Kasi siya na rin ano. Tandem ni Lenny. Okay po. Salamat po.
Tara, dito na tayo. Dito kila ate, kino kaya? Oh, tanong. Hindi Punta din na kayo ya? Yang pa sila, oh. Okay. Okay ma'am. Si ma'am, tapos na. No comment si ma'am. No comment. Salamat po. Tara tayo si tatay. Tatay, excuse me. Survey lang kami sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Sino po? Sino tayo? Presidente niyo ngayong darating na eleksyon. Awan na. Wala pa si tatay. No comment si tatay. Salamat po. Wala tayo tatay. Ito si sir. Sir, Sir. survey lang po sa YouTube. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. BBM po. BBM si sir. Sir, yung vice niyo po. Hindi, BBM. Babae. Tatanggalin ko. Tatanggalin natin yan ha. Oh. Siyempre, yung vice. ano na, solid na. Para So, yung sir yung vice. solid na nga. Si Bahala ko Kiko, doon ha. si sir. Sir, bakit po? Ay, si Pangilinan. Bakit po si Pangilinan? Sino bang bias niya, ano? Nilini. Si Pangilinan po, si Kiko. O, yun na, lahat na. Pati Yeah. sila Oh, doon. sir, sa YouTube po, sir. Bukas yan sir, panoorin yung bukas. Salamat po. Sir, ikaw. Presidente niyo po ngayong darating na eleksyon. Siyempre, si Lenny, si May sir. siyempre Sir, yung dapat. vice. Si Kiko. Sir, bakit si Kiko? Katandim ni Katandim din. Sir, salamat po sa YouTube. Thank you ha. Salamat po. Sa tayo sa unahan. Yung kinanay oh, ayaw mo nalagpas pa si nanay. Busy si nanay. Busy ba? Uy. Busy, yung sige, busy. O, Sir, sige. kayo naman. Opo, Sir, survey lang po sa YouTube. Presidente niyo po ngayon. Sa YouTube yan? Opo. para bukas sir. saan sa YouTube? Sa anong Hindi, mamaya na YouTube? sir, mamaya na. Sige sir, Sir. bibigyan namin yung sticker yan. Oh, sige. Sir, presidente niyo po ngayon darating Ay, na siyempre, eleksyon. Lenny. Ay, siyempre, Kiko. Sir, bakit po si Kiko? Ay, alam niyo na Tandem yun. ni Lenny. Salamat po. Tatay niyo naman. Sir, bukas yan sir, panood kayo sir ha. Presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Ay, si Lini. Si Lenny din si Sir. Sir, yung vice niyo po. Ay, si Kiko. Si Panalo na Kiko. yan, di ba? Bakit po si Kiko? Oo. Tandem ni Lenny. Malapit na. Sir, sa YouTube po. Diyan niyo po panoorin. Thank you sir, thank you po. Sige, salamat. Mother, excuse me. Survey lang kami. Sa YouTube po, presidente niyo po ngayon darating na eleksyon. Sino po? Lenny po Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice president niyo po. Sa baba po. Ano na lang po kami si Kiko Pangilinan din. Ma'am, bakit po si Kiko? Ano, ang gusto ko po kasi yung, siyempre kung ano na yung president tsaka yung vice, magkasundo po sila. Apo. Para tandem po sila. Okay, ma'am. Ma'am, sa YouTube po yan. Diyan niyo po panoorin. Apo. Ma'am, ikaw naman, butante ka na. Boto na kayo? Ma'am, lapit ma'am, konti ma'am. Lapit tayo. Oh, ma'am, kayo, presidente nyo. Si ano po? Si Lenny, si ma'am. Ma'am, yung vice nyo po. Kiko man po. Si Kiko. Ma'am, bakit po si Kiko? Parang tandem din. Tandem sila. Sarap Okay, ma'am, sa YouTube. Salamat po. Sir, ikaw naman. Sino sa inyo? Fredo po, Si Robredo, si Sir. Sir, yung vice. Pangilinan po. Bakit po si Pangilinan? Para wag na po natin pagilayin yung presidente tapos yung vice niya. Para hindi siya mag-aaway, no? Salamat po. Para tandem Sir, talaga. sa YouTube yan. Salamat po. Sir, Thank you. pa-subscribe po. Uy. Sir, kayo naman. Presidente nyo po. Ngayong darating na eleksyon. Wala. Wala pa. Sir, kayo. Marcos. BBM si Sir. Sir, yung vice nyo po. Vice? Apo. Wala akong vice? Wala pa si Sir. Sir, bakit po si BBM? Bakit po si BBM? Basta, Yun ang gusto nyo. Okay, Sir, sa YouTube po. Salamat sir. po. Cut na tayo dito. Haba na. Cut na tayo dito. Ang haba ka. Teka lang, sir, tatay, si tatay. Ito mo. Si Sir. Sir. Survey lang sa YouTube. Presidente nyo po ngayon darating na eleksyon. Si Ma'am Lenny, si Sir. Sir, yung vice. Si Kiko. Bakit po si Kiko? Kultul na tao. Para Okay. straight na rin, no? Sir? Salamat. Sir, sa YouTube po. Salamat po. Thank you. Dito tayo. Oh guys, cut na kami dito. Nag-installate ka dito. Oh, dito. Mag-count na ako dito. Unahin natin yung president.
Si Ma'am Lenny may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 51. Si BBM may 8. Wala po dito kay Isko. Tapos kay Manny Pacquiao may 1. Wala din po kay Pampilo Lacson. Sa Vice President naman po, si Kiko Pangilinan may 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 41. Si Sara Duterte po may 6. Tapos may isa po kay Kiko Soto. So, ito po yung nakuha naming boto dito sa Minalabak, Camarines Sur. Teka lang, ikot ko muna yung views. Salamat po. Ay, wait lang. Ay, sige, wala. Sige na. Sige, kasi daw po nabalitaan namin na malapit na pala yung fiesta dito sa May 2. So, sa lahat po ng taga Minalabak, Camarines Sur, happy Fiesta po. sa mga taga Salamat. Minalabak. Happy Fiesta sa mga taga rito. Mag-outro na rin kami dito mga ka-chols. Yun mga ka-chols, kung bago pa lang kayo sa aming YouTube channel, please don't forget to like, share, subscribe at hit nyo na yung notification bell para updated kayo sa mga darating pa namin kalye survey. Saka yung mga shoutout nga pala namin, yung kumpare ko, shoutout sa inyo sa mga taga-tagulos yung gagaw, Maynila. So, pati dyan si Ulysses, shoutout din. So, nandito na lang. Nandito na lang guys. Thank you, bye-bye. Malapit na, bye-bye.